LGBT. Kademonyohan ba? Ito'y napaka-controversial na paksa na ating pag-uusapan dito sa Dad ng Bayan. Ako nga po pala si Michael Sai, ang inyong Dad ng Bayan. Ilocano Defenders. Para sa lahat. Ilocano Talakayin po natin ang mga kuro-kuro at mga pangungutya ng ibang mga kababayan natin o ibang paniniwala na sinasabi nila kung ikaw ay kasapi ng LGBT, ikaw ay nasasapawan. Totoo nga ba ito? Pag-aralan natin at suriin natin. Sa aming pagsasyasat, nalaman namin na kahit na sa Amerika, napakarami ng scientists ang gumawa ng pag-aaral at pagsusuri kung bakit ang isang nilalang nagiging kasapi ng LGBT o yung sinasabi nating mga babaeng may lalaking puso at mga lalaking may babaeng puso. At sinasabi nila na ang kabaklaan at katomboyan ay hindi maipaliwanag ng siyensya. Ngayon, sa aming pagsusuri din, nakita namin na kahit na sa Amerika, may higit kumulang 8 hanggang 10% ng kanilang populasyon ay kasapi sa LGBT. Ngayon, ang sinasabi ng iba, kung hindi ito maipaliwanag ng siyensya, ano nga ba ito? Hindi ba sila nasasapawan? Ang sagot po namin dyan sa aming pag-aaral at pagsusuri ay una, wala talagang siyensya makakapagpaliwanag kung ang isang tao ay paano naging kasapi ng LGBT. Kung siya ay naging bakla o tomboy, hindi po maipaliwanag ng siyensya. Pangalawa, hindi po natin pwedeng husgahan ang ating mga kababayan at mga kapatid na kasapi ng LGBT because dahil sila ay nilalang din ng Panginoon at ginawa sila para sa kadahilanan na Panginoon lamang ang nakakaalam. Pangatlo, kung titingnan natin, marami tayong mga kapatid at kababayan o mga kasapi ng mga kaibigan ng mga LGBT na napakasipag at dunong at responsable sa mga kanilang larangan o sa kanilang mga katungkulan o sa kanilang mga abilidad. Katunayan yan, nakikita natin na mas marami sa mga kasapi ng LGBT ang mas masigasig at marunong dahil nga sa kanilang tingin dapat nilang patunayan ang kanilang sarili sa lipunan. Pang-apat, huwag nating kalimutan na mga kapatid natin o mga kababayan nating LGBT ay nakakatulong sa kapwa at sa lipunan. Minsan nga sila pa ay nagiging tulay sa mga hidwaan ng mga lalaki at babae dahil sila ang mas nakakaunawa kung ano ang pag-iisip at puso ng babae o lalaki. Katunayan niya kahit na sa akin, sa aming sasamahan, marami kaming mga kaibigan o kasapi sa aming samahan na kasapi sa LGBT. At kami natutuwa at nagagalak na sila ay kasama namin dahil napakasipag nila, masigasig at marunong magtrabaho. Kaya nga mga kababayan, may kasabihan hindi ba? Huwag nating kutsain ang ating kapwa. Huwag nating sabihin na porke hindi maipaliwanag ng siyensya, sila ay nasasapawan ng demonyo. Dahil marami rin naman sa ating mga straight na lalaki o mga straight na babae, nasasapawan din ng kademonyohan. Katunayan nga niyan, maraming lalaki at maraming babae ang nakakulong at kriminal dahil sa mga karumal-dumal na ginagawa nila sa lipunan. Mas kakaunti nga ang kasapi ng LGBT na nakakulong. Doon pa lamang makikita natin na hindi dapat tayo mangutya at magkondena ng ating kapwa. At sa panghuli, huwag nating kalimutan, bago natin tingnan ang dumi sa mata ng ibang tao, tingnan muna natin yung dumi sa ating sariling mata. Hindi porke hindi siya straight na babae o lalaki, siya ay nasasapawan ng kademonyohan. Kahit na mga straight, maraming kasalanan. Hindi lang ang mga LGBT ang makasalanan na sinasabi natin, lahat tayo makasalanan. Kasi lahat tayo hindi karapat-dapat na mahalin ng Panginoon, ngunit tayo binigyan ng Panginoon ng biyaya para mahalin niya tayo at bigyan tayo ng pagkakataon na mahalin siya. Kaya mga kababayan, igalang natin ang mga kaibigan natin, kababayan natin kasapi sa LGBT, huwag nating kukutsain dahil sila ay isang nilalang ng Panginoon na dapat din nating respetuhin at mahalin. Yan lamang po, maraming pong salamat. Ito po si Michael Sai, ang inyong Dad ng Bayan. Defender.